Okay, good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan daw ning Sabado, 2000 grabe, 2024 sa bulan ning Setyembre aldaw petsa 21 kang bulan ning Setyembre. Mga tugang ngunyan sa simbahan sa tuwing sinesilbrar ang kapiestahan kang sardong sabi natin public sinner pero naging saint. Kaya naman pala natin na kahit nakita mga makasalanan, pwede po rin tayong maging banal. Pwede tayong maging santo. Ayan. Kaya ko lang bigsa-celebrar mo yan daw mga tugang Sa simbahan ito nga ni na Feast of Saint Matthew, the tax collector, na sinabi ni Lord Jesus, "Follow me." And immediately, he followed him, okay? He left everything, okay? Iniwanan niya gabos, except ang sa iyang papel at ang sa iyang ballpen. Kasi yung ginagamit niya mga tugang na pag nangungulekta baga siya ng buwis, may papel siya at meron siyang ballpen. Yan. Yan. Pero ginamit niya ngunyan, bako na sa paglilista kan mga may utang, kundi ang ginibo niya ang papel, sinulatan niya ng Ebanghelyo. Yan. Kaya igwa kitang Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Yan, mga tugang. Yan ang istorya. Okay, kaya ngunyan daw, happy feast day po sa mga tugang tang igwang patron na San Mateo. Di ko lang alam kung digdi sa Legazpi. Igwa kayang St. Matthew Parish digdiho. I think sa Amerika, igwa ako, I encountered one na St. Matthew Parish. I think sa California, I think. Ayun. Pero dito sa Pilipinas o dito sa Legazpi, I am not aware of it. Wow. Anyway, welcome po kamo sa live na program ngunyan na aldaw. Kasi sa next Saturday hindi po ako makakapag-live kasi po ang inyong lingkod pupunta sa Our Lady of Manaoag Parish. Dahil po ako ay magmimisa duman sa petsa 28 kang bulan ng Setyembre alas 4:30. Yan, kasi po ako ay miyembro sa mga nag-celebrate ng anniversary. Kasi ngunyan taon na 1984 at 2024 ang sa endong lingkod ay 40 anyos na po bilang pare. At sa mga nag-celebrate din tulad ni Father Roland de la Rosa, yung grupo nila, 50 years na rin po sila sa pagiging Dominican. Yan. Sila Father Joseph Rakid, si Father Jerry Manlangit, okay, si Father Lusuegro, saka si Father Napoleon Encarnacion. Kadakol mga Bicolano pala halos duman sa grupo ninda. Talagang matibayon. Pagkatapos sa mga bagong ordain, alugan si Father Roberto Castillano, OP, nakaibahan ko digdi sa UST Manila. Siya ang Vice President for Religious Affairs at ang iyong lingkod naman ang direktor ng Campus Ministry o Center for Campus Ministry. At siyempre, tinatabangan ako ni Julius. Matibay yung talaga si Julius. Julius, kung nagdadangog ka, thank you. Yan ang assistant ko. At the same time, si Miles, si John, si Carlos, si Jeric, at si Stephanie, si Melanie, si Sepa. Kadagol bagad naman,
ano, sorry, nalingawan ko kung si Isay, ano, but anyway, congratulations po. Of course, yan duman si Hazel, ano, and by the way, kasabagong aga, napost ko ngayon sa Facebook ko, ano, ang UST, kaibahan kang Oceaniar, yung at the same time, nahiling ko nga ni pala, nagdadangog din pala sa tuya si Cecil Arcilia sa CSWDO. Ano ba yung CSWDO? Ng Legazpi. Yan. Saka kadakol kami, nagduruman. Nagrilinig kami sa irarum kang tulay baga kay itong Yawa River, ano, itong along the Yawa River. At siyempre kung nahiling din doon sa kuyang pinos, ano, mga basura ang samuyang pinurot. Yan. Pero alam mo, sinabi ko sa mga aki duman, may mga aki akong mga nabisto, mga naka-star sa na duman. Tapos sabi ko, alam mo mga nonoy, mga boy, sabi ko sa kamo man sana nagpaparatarapok digdikan mga basura, tabako man kami. Ano, mahiling mo. Sabi ko, nahiling ko, actually, may nahiling ako mga tugang. Bako sa ng basura. May mga, ano pala, yung kuryente. May kuryente ito bagang, ano na lang, binalatan na. Pero nawara na so tanso. Anong ibig sabihin yan, Father? Alam niyo na, kakaw na mag-conclude. If there is, if the ground is, if it rains, the ground is wet. Yan namang ibig sabihin, ano? If it rains, it is the ground is wet. Not necessarily the ground is wet. Because it rains, it doesn't follow. Because siguro the ground is wet sapagkat binasa ng si Isay man, no? O may nag-ihi duman. Ano ba kaan? Baguman mga. Kaya pero kasubago, nahiling ko, bato-bato sa langit, sana po, maging aware naman kita sa mga basura. Kaya nga, ito pong activity ito kasubago doon sa pag-celebrate ngunyan. Kasubago sabi ko, pag-celebrate kang Feast of St. Matthew. Ngayon, pag-celebrate itong International Coastal Cleanup. Yan. O yan? Yan baga. So, congratulations po sa samuyang head, o sa Hazel Bermundo, sa Matibayo, mahigos yan si Hazel. Siya po ang in charge dyan sa community service. Yan. Si Hazel. So, yan mga tugang, Kaya kasubago sabi nga pinangunahan, Tagalogin ko na lang, pinangunahan po sa pamagitan ng pagdarasal, okay? Ang iyong lingkod ay siyang nagkaigwa ng invocation, maikling dasal at counting catechesis. So actually inalign ko na ang tawag alignment. Inalign ko na po ang ginagawa natin ngayon doon sa programa ng Diocese of Legazpi na walang ibang magayunon na tema sa English, Year of Stewardship. Yan, simbahan ning mga katiwala, nangangataman at namamahala. Kasabi ko nga ni kasubago mga tugang, ngunyan na bulan Setyembre hanggang Nobyembre sa tuyang sineselebrar may 5 aspeto kasi sa pamamahala. May bulan-bulan iyan hanggang matapos ang 25 mag-abot ang 26, So ipapaaram ko girare sa inyong mga tugang ang sinasabi simula ng Setyembre hanggang Nobyembre 2024 ang satuyang sineselebrar mga tugang sa 5 aspekto ng pamamahala digdi sa Legazpi, Diocese of Legazpi, ini pong pamamahala sa kapalibutan. Yan. Kapalibutan. Yan. Kapalibutan. Yan.
Yun. Ano pong ibig sabihin dito? Sabi ko sa Indas, counting catechesis din po ini. Di ba? Nilikha ng Diyos ang mundong napakaganda. Ano? Malinis. May kaayusan. May order. Pero nang ipinamahala kay Adan at kay Eva, yan nangyari. Akin na to. Hindi yan sa iyo, Lord. Akin ito. Gagawin ko na ang anumang gusto ko. Yan nangyari. Kaya nagkaroon ng hindi nagkaayusan, kaguluhan. Yun. September hanggang November 2024 ang pagsiselebrar sa pamamahala sa kapalibutan. Okay? Yan. Nagpapagirumdum ini sa to, kan sa tong responsibilidad mga tugang, na atamanon ang satuyang kinabaan, kasi ang satuyang kinabaan, yan po ang satuyang tahanan. Earth is our home. Kaya nga sa paagi ning pamibi, kay pura nito kasi importante, sabi ko nga sa subago, bago ang gabos, kita permi magsa Diyos. Diyos bago ang gabos. Yan. Sabi ko sa inda, yan. Pagkatapos, iyon nga ni, dialogo. Mamibi, dialogo, asing gibo. Importante talaga, aksyon. Maggibo, at hindi lang yan. Maghinguwa kitang surugon ang satong kapalibutan. Yan, environment, ecology. Ang pagpadanay kaini asin sa tung malampasan ang mga epekto ng pabago-bago o bago-bago. Yung climate change na lang, Father. Mas madali intindihan. Climate change. Yan. Kaya mga tugang magayon. Sa kasubago, yan nga niyang sabi ko, bago pagkatapos kang dasal, nagkaroon ng counting catechesis. Parang pagkatapos ito na kadakol. Mga congratulations po sa mga personnel. Kasi hindi naman ito, more on voluntarism po ito. Hindi naman naming inimpose. Kung kayo talaga ay may pagmamahal sa kalikasan, sa kapalibutan, kaya marami din sumama. Hindi namin pinilit ang sino man kasi mahirap bagay mga taong pipilitin mo. Baka mamaya sa kapipilit mo sa kanila, siya pa ang maging pasaway. Yan. Huwag na. Wala nang pilitan. Kaya kung ito na lang po ang principle, kung sisay ang nagmamahal at nag-aalaga sa kapalibutan, ay pwedeng sumama. Ayan, maraming sumama naman. Okay, congratulations po sa University of Santo Tomas Legazpi, nakasubago yaon duman, mga personnel, mga teachers, may faculty. Nakita ko din yan nandun si Princess, si Alvin, may mga administrators din doon. Of course, nandun si Father June Pedroso, okay, OP. Siya po ang Vice President for Finance and Administration. Yon. Kaya duwag kaming padi na nag-iba duman na magsuporta sa project na iyan. Okay? At pangatlo, na sineselebrar niya na aldaw, syempre, digdi sa Bicolandia ay walang iba kundi ang satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen Peña Francia! Yan, ngayon na hapon, marahil sa Naga ay talagang sila, abalang-abala na sila sa pluvial procession. Sana wag naman umulan at at the same time maging hindi lang maganda, kundi sabihin natin maayos, maging banal, talagang banal. Hindi naman kasi po itong gawan natin na parang sasama tayo sa pluvial procession para tayong maging panatiko. No, don't become fanatic but devotee. Yan, importante ha. May mga panatiko, hindi po kailangan natin mga panatiko. Ang kailangan natin mga deboto. Yan, naintindihan niyo? Ano bang pagkakaiba ng panatiko sa deboto? Ang panatiko, pupunta lang, walang basta magpunta. Yun. Pero ang deboto, pupunta dahil sa gusto niyang magpasakop sa Diyos.
Ang panatiko, hindi pupunta yan dahil sa gusto ng magpapasakop sa Diyos, kundi pupunta yan dahil gusto ko. May kukunin ako. Makukuha ako ng bulaklak, kukuha ako ng may makukuha ako. Yan ang panatiko. Ang deboto po mga tugang ay hindi ganyan ang ugali. Ang tunay na deboto ay mapakumbaba. Nagpapasakop sa mga tinatawag. Okay, wag kang magiging magulo. Kasi ang tunay na deboto hindi po magulo. Alam mo, isang napagagandang ambag ng ating dating Archbishop Leonardo Legazpi OPDD dyan sa Naga ay yung iedukar ang mga buyadores, Dumadaan po sila ng recollection, may mga seminar na ibig sabihin kung pupunta ka kay mahal na ina at sasama ka doon, huwag kang maglalasing. Kasi dati noon naglalasing muna bago pumunta doon. Pagkatapos ano nangyari? Amoy alak. Pag amoy alak, hindi ka pwede dyan sumama sa prosesyon. Pader, importante, kasama ko si San Miguel. Hindi San Miguel yan. Bote yan. Yan ang problema sa atin minsan. Kaya nga dapat edukar ang mga nagpo-prosesyon. Kasi minsan, arog baga sa Quiapo, arog minsan sa Peñafrancia. If it is unruly, magulo, hindi po maganda yan ang kapwa-tao. But anyway, babalik kira si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum at syempre ngunya na Sabado sa tuyang ihanda ang sa tuyang mga sadiri para sa aga. Siyempre lalo sa mga padi, mga tugang kong padi, mga tugang ay siyempre magsisermon para bukas yan at kamo magsisimba at least may idea na kamo ang mga babasahon para sa aga. Sa aga ang ika-25th Sunday in Ordinary Time. Anyway mga tugang, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online sa indong mga Facebook, mahiling nga na kukunsi sa mga yaon na duman. Okay. Okay, si Sepa mo, okay, wala pa lang nakita ko. Mag-message po kamo sa kuya at the same time, sa kuyang babasahon ng mga messages din do. Anyway, ang oras tabi ko niya, 22 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Natatabang na poong bata ito, sinda kita ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginigo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang TESDA asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras po natin ngayon ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase Oping na daw ning Sabado, petsa 21 kong bulan ning Setyembre 2024. And saro pa palang sineselebrar kay itong panahon, pero hindi naman ganyan. But we have to learn from that celebration. You know what? Naalala ko yan eh. Right after Peña Francia, noong 1972. Nalala mo ba na yung 1972? I was already first year high school in first year, second year. No, 71 pala ako nasa Naga sa Holy Rosary Minor Seminary. 72, okay. So alam mo, September 21, 1972. Ang nangyari ay Ferdinand Marcos, not Jr., declared martial law. Ay, grabe ang nangyari doon. Parang martial law yan, Grabe. First time talaga. At kadakol mga nahuli noon. And even up to now, may mga nahuli na hindi na nakita, hindi na nakauwi. Yung mga missing persons. At marami din mga pinsang ko nangyari noon na nahuli sila noon kasi naging aktivista sa Ateneo noon. Pero actually wala na rin kasi kahit na nahuli yun, pero naging government official pa nga siya, naging director, regional director ng gobyerno pa yan. Pero alam mo talaga yan, nakakaano yan. But anyway, sabihin ko na lang that we have to learn from that. That martial law. Sino bang gusto ng martial law? Anyway, siguro kasi ang mga Pilipino, kailangan pa rin talaga madisiplina. Pero kailangan ba talagang martial law? Yan, mag-ano sa Indo. Kailangan ba talaga mag-declare ulit ng martial law sa Pilipinas? Yan, kaya dapat ngayon na lang sa atin na, well, the past is past. Ang mga nakaagi, dapat nakaagi na. Okay? Sana matuto na tayo. At wag na tayong bumalik pa. Pero sinasabi, when will we ever learn? When will we ever learn? Kailan ba tayo matututo? Hanggat sa ngayon kanina nga lang sabi ko, yung problema sa basura. Yan, alam mo, kung nakita lang ninyo kung paano nagbaha doon sa Japan, nagbaha din pero alam mo, nagbaha, wala kang makitang basura na bumabalik sa kanilang mga bahay. Pero dito sa Manila, dito sa Pilipinas, pag may baha, ano ang nangyari? Ang mga basura babalik
hindi na doon sa kanal, kundi sa lansangan at balik uli sa mga bahay. Kaya nga actually mas maganda po talaga kailan tayo matututo, kailan tayo magdidisiplina. Kung tayo mga tao magiging basura? Basura? Ang tao ba basura? Anong tingin mo sa tao? Basura? Parang basura na lang ang tao eh. Wala nang paggalang sa tao. Yan. Pagrumdum sa naman tabit. Yan baga ang nahiling tangon yan. But anyway, sa aga ay ika-25 simana sa ordinaryong panahon. At sa aga magayon na hurup-hurupin, pagnilay-nilayan. Yan, sabi nga, pagnilay-nilayan, ito po. Ay sabi dito na importante, totoo, maglingkod. Yan. At ang paglilingkod ay hindi lang yung pagkaroon ng magkaigwaneng title ka, magkaroon ka ng posisyon, but we need actions. Yan. Alam mo, sa tuyang babasahon para sa aga, tinuturuan tayo ni Jesus na ang tagapaglingkod, maging tagapaglingkod sa lahat. Siyang naglilingkod ng lahat. Yan, to be the servant of all. Alam mo yan malapit na naman ang eleksyon next year, hindi ba? Eleksyon siguro by January, February, March, April, madanawag na. Actually, miski nga ni ngunyan, nahihiling ta na ang mga karatula, may mga nakakakaag na duman kung sisay sa mga pangaran na siguro iniho pag-abot sa eleksyon, madalagan, daay makamang. Madalagan talaga ni madalagan. Day malakaw. Kundi madalagan. Kasi sa English, he will run. Yan. Kaya ano bang klaseng tagapaglingkod ng bayan, ng simbahan, o ng anuman ng komunidad ang gusto natin? Yung bang sinasabing mga taga-tabag o mga taga-tabang? Alam mo yung mga ibig sabihin mga tabag? Ay kaya tabag ng tabag, nangungurap. Sige, tatakbo ako parang sa ganun na meron akong papakubli ko ang business ko. At the same time, masasabi natin na ako ay tatakbo at magiging ganito sa bayan ng Pilipinas. Maging ka man, may panunungkulan, pamamahala. Pero ang pamamahalang ito, para saan ba? Is it to care for people? Or is to care for yourself? Para sa bulsa o para sa kapwa? Alam mo, ang ebanghelyo para bukas maganda. Paalala sa atin itong mga tugang. Anyway, bukas ang unang pagbasa ay manggagaling sa aklat ng karunungan. Karunungan. At dito sa karunungan, makikita natin na sinasabi sa aklat ng karunungan, the Book of Wisdom, Kabanata 2, talata 12, 17 hanggang 20. Ito po, basahin ko na po, sapagkat parang marinig ninyo ang salita ng Diyos. Okay? Ito po, napakaganda itong paalala sa atin, na kita gabos ay sabi nga ni nilay-nilay sa salita ng Diyos. Sinabi ng mga masamang tao, tambangan natin ang mga taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Grabe itong mga masamang taong ito. May balak. Anong balak nila? Tambangan ang mga taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak.
ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan at sinasabing tayo'y nagkakasala laban sa kaugalian. Tingnan natin kung ang salita nila'y magkatotoo, kung ano ang mangyayari sa kanila pag kamatay nila. Grabe, ano? Kung ang mga matuwid ay anak ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Yan naman mga tugang ang napakagandang pag-asa natin. Totoo ang mga masama, galit sa mga mabubuti. Pero ito ang sabi ng Diyos, kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukan natin sila'y dustain at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal. Yun, ititest talaga. Alam mo, pag matuwid ka, mabuti ka, ititest ka ng mga masama. The character. Yan, tawag. There's a difference between character and reputation. At kung kailan sila makatatagal. Yun, tingnan mo. Tandaan po natin, ang mga mabubuting tao palaging sinusubok. Ang mga masamang tao, masama, hindi na sinusubok kasi talo na lagi sila sa kabutihan. Sabi nito, sa karunungan, subukin natin ibinggit sila sa kamatayan, yamang ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos. Tingnan mo itong mga balak ng masama, okay? So, ito yung makikita natin mga kaibigan sa unang pagbasa sa karunungan na sinasabi sa atin dito, na ang mga masamang tao, masama talaga. Bakit masama? Unang-una, may balak silang masama sa matutuwid. Pero tayo, anong gagawin natin? Magpapadala na ba sa mga masama? Hindi. Ipaglaban natin ang kabutihan. Okay? Anong aral ang mapupulot natin dito sa unang pagbasa? Tandaan natin ito. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Okay? Sabi nga, they can kill my body, but they can never kill my soul. Never can kill, sabi nga, pwede mong patayin ang aking katawan, pero hindi mo mamamatay at mapapatay ang aking diwa. Yan, tingnan mo, patay na nga si Kristo. Yung diwa ni Kristo, namatay ba? Hindi, patuloy pa rin yun. You can kill the body, but never can kill the soul or the spirit or the deeds, or sabihin natin, yung tinatawag natin diwa ng tao. Okay? Sana may natutunan kayo. Iingatan tayo ng Diyos. Tingnan natin, the seed of Christianity is the blood of the Christians. Christians were persecuted. Lahat ng mga Kristiyano nung panahon, ni Nero, ni Decius, ng mga Romano, anong ginawa? Pinatay baga. But they have never killed Christianity. They can kill the Christians. Pwedeng patayin ang mga Kristiyano. But they can never kill Christianity. Anyway, sa Salmong Tugunan, maganda naman po itong paalala sa atin. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa aki nagtatanggol. Magandang tanong, maganda talagang response ito. Kasi sa first reading, sinasabi na yung mga masasamang tao may balak. Anong balak nila? May balak silang patayin, tambangan, patayin ang mga matuwid. Sapagkat sabi nga, sila po ay nagiging hadlang sa kasamaan. Kasi sabi nga, may mga itong masama nito, ayaw nilang magbago. Pero alam mo, sa Salmong Tugunan, maganda po itong tugon. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa aki nagtatanggol.
No? So, ang Diyos lagi dyan. Nandyan. Our God is our refuge and our strength. Ano? And He will always rescue us. Anyway, sa pangalawang pagbasa ay mula naman po yan sa aklat ni Santiago. Ika-3 kabanata at ika-16 hanggang 4 at ika-3 bersikulo. Mga kapatid, saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin, maghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. See? O maliwanag na maliwanag, mga kaibigan, ang paalala ni Santiago sa atin. Ano? Napakaganda. Saan man nagahari ang inggit at mas makasariling hangarin. Kaya alisin po natin yung mga selfish desires natin at ang jealousy, envy, sapagkat pag mayroon pong inggit, maghahari din doon ang kaguluhan ng lahat at ang anumang uri ng masamang gawa. Ngunit, ang may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat ay may malinis na pamumuhay. Yan maganda. Clean living. Yan, maganda. Clean living. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin, at masipag at paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. So napakaganda po. Tingnan mo, actually, dinidistinguish dito yung masama na halimbawa yung inggit at makasariling hangarin, hindi maganda yan. Kaya ang gawin natin, mamuhay tayong mula na may karunungan mula sa Diyos. Na ibig sabihin, malinis ang pamumuhay. Clean living is important in life. Sapagkat nandoon na mapagbigay, mahabagin, masipag, at pagsagawa ng kamabuti, hindi natatangi at hindi napakapagkunwari. Hindi mayabang. At ang namumunga ng katwiran, ang binhi ng kapayapaan, inihahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. Kaya dapat tayo maging peacemakers, not troublemakers. Ano ang pinagmumulan ng inyong alitan at paglalabanan-laban? O ano bang pinagmumulan ng mga alitan na yan? O sa mga paglaban-laban na yan? Hindi ba't ang masamang nasa na namumugad sa kalooban ang bawat isa sa inyo? At pawang nagkalaban-laban, meron kayong pinakamimiti, ngunit hindi ninyo makamtan, kaya't papatay kayo kung kailangan. Mapa sa inyo lamang ito. Yan, tingnan mo mga masamang hangarin. Sobra talaga. Hindi maganda yan. Dahil sa inyong pag-imbot sa mga bagay na hindi ninyo, kayo'y naggagalit. Yun, tingnan mo, nakipaglaban. Laban, yan, tingnan mo, gulong-gulo talaga. Bakit? Saan nagsisimula yan? Sa pagiging makasarili. Yan, tama na yan. Huwag na maging makasarili. Yan. Hindi ninyo makamtan ang inyong nimimiti sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos. Yun ang problema. Kanino ba kayo humihingi? Yan. At humingi naman kayo, wala rin kayong natanggap sapagkat masama ang inyong layunin. Oh, yan. Napakaganda pala itong paalala sa atin na dapat meron tayong purpose na malinis, na maganda at mabuti. Sapagkat kung may layunin tayong masama, parang para sa sarili lang natin, yung makasariling hangarin lamang ang palaging iniisip natin, ay nako, magiging masama ang mundo. Kaya sabi dito, humingi kayo upang gamitin humingi kayo upang gamitin saan? Sa kalayawan.
hindi sa kapayapaan. Yan po. Anyway, sa pagbabalik ko sa last part po, ating basahin ang mabuting balita mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 9, talata 30 hanggang 37. Babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala at gusto ko pala bago tayo mag-break, gusto ko munang batiin. Meron ko nabasa na dito kanina. Ba't nawala? Nawala na naman. May nabasa na ako dito Okay. Si Edwin Magalona, good afternoon, watching from Manila. Ngayon, sa panahon natin, ngayon, yan ay binasa mo. Tama. Na yan ngayon natin, nasa papanahon, sabi siguro ni Edwin Magalona. Tama, kasi importante yung mga tuga ngayon na kailangan talagang pakinggan ang salita ng Diyos, hindi yung salita ng tao. Para magkaroon tayo ng kapayapaan, alisin natin ang ating makasariling hangarin at magkaroon tayo ng mabuting layunin. Ang oras sabi ko niyan mga tugang ay 50 minutes after 1 o'clock. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang saludasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead, angat ang lahat. Joey Salceda, Albay ahead.
Imbitaranan nga boss na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Okay, balik po kita karari sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Sabado, Petsa 21 kang bulan nin Setyembre 2024. Kung saan mga tugang sa tuyang ngunyan tinutukar ang mga babasahon sa aga pag kita nagsimba, magayon na paghanda, sa kasubago maliwanag talaga iniho, digdi sa mundong ini igwang masama, igwang mabuti, pero tanda natin, tayo palaging magpakabuti, na kahit na minsan ang mga masama ay mayroong balak sa kabutihan na hadlangan ang kabutihan parang hindi maglaganap, pero tayo ay wag sumuko. Sige lang, ipatuloy natin ang kabutihan. Okay? Bakit? Kasi ang Diyos ay tutulong at siya ang ating tagapagtanggol. Sa Salmong Tugunan po yan. At the same time, sa ikalawang pagbasa na sinasabi dito ni Santiago, na huwag natin paghariin ang makasariling hangarin at lalong-lalo na ang inggit. Yan ang problema. Problema at dapat tayong mamuhay ng malinis. Una sa lahat at ang karunungan mula sa Diyos ang siyang ating magiging prinsipyo. Okay. Anyway, dito sa mabuting balita mula kay San Marcos, mga tugang, ito po, nung panong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad at nagdaan sa Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad. Sinabi niya, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila naunawaan ang sinabi niya, ngunit natatakot naman silang magtanong sa kanya at dumating sila sa Kapernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, ano ba't pinagtatalunan ninyo sa daan? Hindi sila kumibo sapagkat ang pinagtatalunan nila kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang 12 at sinabi, ang sino mang nagnanais maging una at dapat maging huli sa lahat ay maging lingkod sa lahat. Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos kinalong niya ito at sinabi, ang sino mang tumanggap sa isang maliit at na batang tulad nito, alang-alang sa akin, ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumatanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin. Yan po mga kaibigan, ang mabuting balita mula kay San Marcos, Kabanata 9, talata 30 hanggang 37, nangangahulugan. Alam mo, nakikita natin dito, isang bagay na nakakahiya na pag-usapan. Ano may mga bagay na nakakahiyang pag-usapan? Ang alin? Kasalanan. Talaga naman dapat wag natin talagang ano yan, isa sa mga kasalanan ng alin, yung pagiging makasarili. Yan ba? Talaga dapat wag natin pag-usapan yan. Pero dito ang ginawa ni Kristo,
talagang nilantad niya na. Kasi itong mga alagad, nang nalaman nila na si Jesus ay mawawala, ang tanong siguro, who will succeed him? Wow! Yan ang problema sa atin. Ako ang magpapalit sa kanya. Ako ang magpapalit sa kanya sa lungsod, sa bayan, sa Senado, kung saan akong magpapalit sa kanya. Wow! Ambisyon. Alam mo, wala naman pong masama mag-ambisyon. Pero dapat tingnan natin lagi ang magandang misyon. Kasi pag ambisyon sana, ambisyoso, hindi po maganda yon. Ang tunay na ambisyon sa buhay ay talagang maglingkod. Kung sa Bicol, magtabang, hindi magtabag. Yan ang problema sa atin. Magtabag, pagparatabag kesa magtabang. Yun. Bakit gusto mong maging dakila? Bakit gusto mong maging mayaman? Bakit gusto mong mauna? Ano bang dahilan? Yan. Sige nga, sagutin mo nga yan. Bakit gusto mong mauna sa lahat? Bakit gusto mo na ikaw ay palaging purihin? Bakit ikaw palaging on first palagi? Ikaw palagi ang dapat ikaw ang palagi nakaupo doon. Ikaw palagi nasa posisyon. Bakit ka ba? Bakit ayaw mo nang pagbigyan ng iba? Bakit wala na bang ibang magagaling na tao dito sa mundo? Ikaw na lang talaga ang dapat mamahala? Yan ang problema ng mga alagad din. Yung mga alagad nagsabi, sino ba sa atin ang papalit kaya kay Kristo? Kaya sabi, sapagat pinagtatalunan nila kung sino sa kanila ang pinakadakila. Yan. Alam mo, sa ating lipunan, nariyan ang hilig natin ang gaan ang taong may kapangyarihan at tagumpay. Palaging hinahangaan natin yan. Sikat yan may kapangyarihan at tagumpay. Kasi ang tinitingnan natin, ang mga taong successful, yung mga mayaman, may pinag-aralan. Ganun ba yun? Yung bang mga, porque may pinag-aralan ka, successful ka na? Dahil mayaman ka, successful ka na? Bakit? Yung mga walang pinag-aralan, hindi ba successful? Ang tingnan mo, sino ba naka-invento yung ating mga computer na yan? May pinag-aralan ba sila? Hindi nga nakatapos ng high school yan si Steve Jobs, hindi ba mga nakatapos? Pero they were successful. Why? Because of their mission. Okay, tandaan po natin, ito po ang maibibigay ko sa inyo, bago tayo magwakas, tandaan po natin, ang importante, ang ating misyon kaysa sa ating ambisyon. Ito po si Father Boots Bombase Opin, nagpapasalamat sa ating technical man. Nandyan po si Ronald Baldo. At the same time, nandyan po ang ating kaibigan din sa IT Productions, si Jerome Martinez. Sa Giraray, ini si Father Boots na nagsasabing, lahat tayo ay pagpapalain ng Diyos pag tayo ay magpapasakop sa kanyang kaharian. Maging mapakumbaba para kang maging dakila. See you on Monday. Bye-bye. God bless you.